Oh, what's up mga dude pare? So alam nyo, kailangan mag-subscribe kayo sa Go EV ha. Kung mga interesado kayo, curious kayo sa mga electric cars, e-vehicles, may mga kasama ba mga e-bikes dyan? Wala naman. Mga e-bikes meron din, mga electric bicycle, electric motorcycle meron din naman. Ayun, no, basta anything na e-vehicle, subscribe kayo sa Go e-Vehicle sa YouTube guys ha. Tulungan natin makakaabot na lampas 10,000 subscribers. Yeah, ayos. thank you. Let's go. Ay, video pala. Kung interesado ka sa mga electric vehicle na katulad nito, please subscribe sa ating channel. Scroll mo na rin ang ating video section, baka dyan mo na makita ang bagay na EV na para sa iyo. Please pakilike na rin ang video na iyong pinapanood bilang suporta at tulong para sa pag-build up po ng ating channel.
Hi guys, my name is Don, not a pro driver. Kung interested kayo sa mga EVs dito sa Philippines and before you get into yung EV, yung evolution, check out yung channel ni Sir Mark Go EV sa YouTube. Hanggang sa ulitin, kita-kits. Ka-EV, kung interesado ka nang bumili ng electric vehicles, huwag mo kalimutang bisitahin ang Electric Vehicles Philippines, a leading online marketplace na nag-o-offer ng competitive prices on a wide range of electric vehicles, mapa-compact city cars man ito or sleek SUVs. Use Go EV promo code para sa special discount na 10,000 pesos. Tara ka-EV, discover the future of mobility at Electric Vehicles Philippines. Let's go! Oh, say hi naman kayo dyan, mga pare-boys. Hi!